Hello, ito na, gagala na po ako. Ito na po. Ito po yung mga pangunahing makikita dito sa Rainforest. Yan po, Ride and Treasure, Adventure in Park. Yan na po. Dito po kami magsisimula sa... Jane, tali ka na. Yan po, may gardening din sila po. Ito, garden. Yan po. Yung mga garden din po sila yan. Yan po. Yan. Urban garden. Yan po. Mga ano ng Pasig. Yan po. Yan na. Jane. Yan po. Aalis na po kami. Maglalakad-lakad na po. Jane. So, dito muna ako mag-i-start. Ito, maganda kasi dami rin silang mga palaro dito eh. Palaro. Ano. Daming mga yan, maganda talaga dito kasi malamig. Tsaka fresh yung ano. Ganyan no. Dami silang mga ano, palaro. Po sa loob kasi bawal pumasok. Dilim. Yan. Po dito. Iikot-ikot po ako. Dami rin silang mga ano. Yan, dito po yung zip line. Zip line dito. Yan. Yan po. Yan, ito po yung mga ano nila. Yan. Yan, dito po yung ano ng zipline, Adventure Park. Yan. Adventure Park. Yan. Ito si Hawk. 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 Smile ka, Hawk. Ah. Ah. Yan. Ah. Bila pang plastic. Yan. Yan po. Ikot po ako. Yan. Yan talaga dito paggagalaan. Po sa may garden. Parang maganda kasi dito. Kasi dami kang ano, daming galaan, daming mga garden. Tsaka talagang green na green talaga dito. Ang ganda. Ang ganda talaga dito. Fresh yung ano kasi inaalagaan talaga dito oh. Yan, inaalagaan. Yan. Yan, inaalagaan talaga nila. Yan. Kaya yun. Yan. Maganda dito talaga. Ito yung pinaka ano talaga nila, pinaka auditorium ano nila, ay hindi pala auditorium, parang pinaka main ano nila event pa sa loob. Yun, ganda. Yun, mga hallway home, ganda. Ganda dito. Yan, nagtitake sila. Lang forever. Yan. Ganda dito. Yan, ganda dito. Dito oh.
Yan. Hello. Yan. Ganda dito eh. Ako, ang ganda kasi talaga dito eh. Parang akala mo na sa ano ka. Para ano, yan, may mga ano sila dito. May mga tilapia. Ang ganda talaga dito kasi parang inaalagaan talaga nila dito yung lugar. Dami mamaya. Pupunta ako sa maraming mga pagong. Dito ako sa pagong. Yeah. Dito maraming pagong. Basta dami ka ditong mapaggagalaan. Yeah, pupunta ako sa maraming pagong. Yan. Ang ganda talaga dito. Yan, garden. May mga garden talaga sila. Ganda nga eh. At may release pa ng train. Ganda yan. Pero bawat talaga dito siguro. Hindi ko kasi masyado naikot-ikot pa eh. Yan. Release ng train. Yan. Ito, mga... Yan, may mga ano kasi dito. May... Wala nang mga ano dito, ibon. May parang ano rin dito, may Philippine Eagle dito. Yan. Wala kasi dito Philippine Eagle. Yan, marami oh, yan, mga hawla yan. Yan oh. Yan. Kaya ang ganda lang talaga galaan dito. Dito tayo. Hindi ko na alam yung dito eh. Pabalik lang ako sa Amphitheater. Ito po. Yan. Amphitheater Avenue. Balik po ako doon. Yan o. Amphitheater Avenue. Yan. Ganda talaga dito. Gusto ko nga dito magstay na lang. Masarap dito eh. Yan. Sa ayos. Yan. At ang maganda lang kasi dito, daming, parang makikita mo, may butterfly, gardening, iba-iba. Ang ganda.